Bismillah wa wassalamu wa salam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa salam wa warahmatullahi wabarakatuh barakatuh. Mga kababayan at mga kapatid namin sa pananampalatayang Islam Ito po ang pangalawang o ikalawang aralin mga, mula sa serya ng ating mga aralin sa Ramadan At ang pamagat po nito ang, ang mga alituntunin ng uh, pag-aayuno Sinabi po ni Allah subhanahu wa ta'ala sa banal na Quran Bada'udu billahi minasyatanir wajim يا أيها الذين آمنوا قُتِبَ عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Ito po ay matatagpuan natin sa Suratul Bakara, verse 183. Sinabi po ni Allah subhanahu wa ta'ala, O kayong mga sumasamparataya, Kutiba alaykumus siyam, Inubliga sa inyo ni Allah subhanahu wa ta'ala ang pag-aayuno, gaya ng pag-uubliga niya nito, sa mga taong nauna sa inyo. Kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Nang hari nawa kayo ay magkaroon ng takot. Nang hari nawa kayo ay magkaroon ng takot. Ito pong ayang ito ay nagbibigay sa atin ng malinaw na katibayan na inubligan ni Allah Subhanahu wa Ta'ala ang pag-aayuno para sa mga taong mananampalataya. At ang dahilan kung bakit niya ito inubliga ay hari na way magkaroon tayo ng takot kay Allah subhanahu wa ta'ala. At mapagtatanto rin natin sa ayang ito na inubliga din ni Allah ang pag-aayuno hindi lamang sa atin, sa umma natin ngayon, kundi sa umma rin na mga nauna sa atin. Ang pag-aayuno ay inubliga ni Allah subhanahu wa ta'ala at ito ay walang pagdududa na kinakailangang sundin at gampanan ng isang taong siya ay nag-aangking isang Muslim. Sa isang hadith ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sabi niya, "Bunyal al Islam ala khams." Shahadatu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah wa tuqimus sala wa tu'ti az-zaka wa tasum Ramadan wa tahujjul baiti man ilay sabila. Aw sakaw kama kana alaihi wasallam. Sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na itinayo o naitatag ang Islam sa pamamagitan ng lima na limang haligi. Ang una dito ay ang shahada na si Allah subhanahu wa ta'ala ang tanging nag-iisang Diyos at si Muhammad ay ang kanyang huling sugo. At ang pagsasagawa ng dasal, pagdarasal, ang pagbibigay ng zakah, at ang pag-aayuno sa buwan ng Ramadan. At ang panglima ay ang pagsasagawa ng hajj sa sinumang may kakayanan nito. Dito sa hadith na ito ay makikita natin na inubliga ni Allah subhanahu wa ta'ala bagkos ito ay kabilang sa limang haligi ng Islam. Limang haligi ng Islam na hindi tatayo ang ating pananampalataya maliban na lamang kung sasagawa natin at gagampanan natin itong limang ito. At kabilang dito, ang pang-apat ay ang pag-sasagawa ng ayuno sa buwan ng Ramadan. Ang pag-aayuno sa buwan ng Ramadan, ay obligado mula sa Quran at sunnah at napagkasunduan ng ating ummah na ito ay kinakailangan gampanan ng isang tao. Sa isang taong nag-aayuno, ay masisira lamang ang kanyang pag-aayuno kung magagawa niya o di kaya makukuha sa kanya ang tatlong kondisyon na ito. Ang unang kondisyon na magiging sira ang kanyang pag-aayuno kapag siya ay nakagawa nito, ay kung halimbawa, uh, unang kondisyon ay alam niya. Alam niya na ang gawain ito kapag kanyang ginawa ay mahakasira. Ang ibig sabihin, kapag ang isang nag-aayuno, nakagawa siya ng isang bagay na nakakasira nito ng pag-aayuno at hindi naman niya pala alam na ito ay nakakasira, sa pagkakataon ito, hindi nasira ang kanyang pag-aayuno. So, kinakailangan ng kaalaman. Yun ang una. Para masabi nating sira ang pag-aayuno ng isang tao, kaya kailangan alam niya. Pangalawa, uh, meron siyang tinatawag na uh, kala, uh, kamalayan. Ibig sabihin, siya ay alam niya, yung, alam niya yung ginagawa niya sa pagkakataon na yun. Sapagkat kapag ang isang tao nakalimot, alam niya, pero nakalimot siya, katulad halimbawa mag, magsasagawa siya ng uminom siya, o hindi kaya siya ay kumain. Nang ang pagkain na yun, alam niya nakakasira, ngunit wala siyang kamalayan at nakalimutan niyang nakainom siya, dito rin po ay hindi magiging sira ang kanyang pag-aayuno. So ito yung pangalawa. Ang pangalawa ay ang kamalayan. Kinakailangan, alam niya na ang ginawa ng niyaon sa pagkakataong yun ay nakakasira at, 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 batid niya sa pagkakataong niyaon at hindi siya nakalimut. Pangatlo ay yung may kalayaan. Ang ibig sabihin ng kalayaan, at hindi siya pinilit dito at hindi siya uh, ibig sabihin ipinagawa sa kanya ng pilit sapagkat ang isang taong uh, pinilit pinilit sa kanya ang uh, makagawa ng isang bagay na makakasira sa pag-aayon ay hindi siya uh, ni Allah Subhanahu wa ta'ala niya ito ulit o di kaya ito ay kanyang uh, pag-ayunuhan ulit sapagkat siya ay pinilit so ito yung tatlo kinakailangan uh, yung kaalaman kondisyon para masira kung halaman, para masira ang isang tao ang, ang pag ng isang tao una diyan ay alam niya pangalawa siya ay may kamalayan pangatlo siya ay may kalayaan ito mong tatlong ito kapag nakita ng isang tao sa kaniyang ginawa na nakakasira ng pag ay nasisira po ang kaniyang pag at kinakailangan niya po itong palitan ang ibig sabihin kapag ang isang tao nakagawa ng isang gawain na nakakasira ng pag-aayuno ay kinakailangan niyang pag-ayunuhan ito pagkatapos ng Ramadan. Sapagkat ito ay uh, hindi katanggap-tanggap kay Allah subhanahu wa ta'ala. Sapagkat ang pag ang, ang, ang pag ng pag-aayuno ng sadya ay hindi katanggap-tanggap kay Allah subhanahu wa ta'ala. Sa isang hadith ni Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam na sinabi niya na sino man sa inyo ang makainom sino man sa inyong makainom ng uh, hindi niya sadya ay ipagpatuloy niya ang kanyang isinagawang pagayuno uh, pag-aayuno sapagkat tunay na hindi nasira ang kanyang pag-aayuno bagkos magpasalamat siya kay Allah subhanahu wa ta'ala kung halimbawa pag inom niya ng tubig hindi niya alam na nagpa-fasting pala siya sapagkat siya ay ni Allah subhanahu wa ta'ala kaya naman uh, maging maingat Maging marapat na maging maingat ang isa sa atin sa ating gagawing pag-aayuno sapagkat ang pag-aayuno natin ay ang nakakaalam lamang nito ay tayo sa ating mga sarili at ang uh, siyempre si Allah Subhanahu wa ta'ala. Kaya anumang mga bagay na makakasira dito ay kinakailangan nating layuan at uh, dapat natin na uh, uh, pagsumikapan uh, pag sa abot ng ating makakaya kasi ang pag-aayuno ay hindi lamang sa pamamagitan ng sa ng pag, paglayo natin sa mga makakain o maiinom mag ang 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 isa sa mga wisdom ng pag-aayuno ay lumayo rin tayo sa mga makakasama sa atin Katulad halimbawa kung ikaw ay gumagawa ng kasamaan nung hindi pa buwan ng Ramadan o syempre ang paggawa ng kasamaan ay hindi lamang dapat tigilan o pagsisihan ng isang tao sa buwan ng Ramadan bagkos ay sa lahat ng pagkakataon. Pero sa buwan ng Ramadhan ay uh, mas lalong pinapaigting dapat ang paggawa ng kabutihan ng isang taong mananampalataya sapagkat sa buwan na ito, hindi niya alam kung siya ay makakarating pa sa susunod pang buwan. Kaya insya Allah, subhanahu wa ta'ala, Pagsumikapan po ulit natin mga kapatid ko sa pananampalatayang Islam na magampanan natin ang pag-aayuno sa buwan ng Ramadan na ito ay tanggap na tinatanggap ni Allah Subhanahu wa Taala. Uh, kaya marami pong salamat. Hanggang dito na lang. Insyaallah wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi warahmatullahi wabarakatuh.